pinayuko. Ang tanong madaling tumulo, iksuti, at tanong nalibuhi. Ay basi, madaling si, ang magbukas hindi nabuhi. May dahagan nga ng problema, ang tanong niya ay utuga. Ang dahagan ang pagtulog sa kanya, kung naroon pagkatama niya. Ang taong hukutan, ang dalalay ay putuan. Ang lalay ang lima kapunan, ang dalagang sinubukan niya. Bigsuti, ang tanong at nalibuhi. Unang-unang pinayuko, ang tanong madaling tumulo. Bigsuti, ang tanong at nalibuhi. Ay asin, manalisin, at magbukaksin pinabuhi. Ang tanong nalibuhi, ay basi,